Yan, dumating din ang order natin from Shopee, of course. Close natin ang gate. Maipit. Yan, dumating din yung order natin na repair tire kit, dalawang set ang binili natin. So nabili natin siya ng 283 plus shipping na yon. So ang one set bali 79 pesos without shipping fee. So gagamitin natin to kasi butas to yung ating gulong. Saan ba yun? Ito. So gagamit natin agad yung ating tire repair kit. So tara, buksan natin, unbox natin yung repair tire kit. Okay, buksan na natin to. Salamat Shopee. Mayawagap ang gunting. Ayan. Nakabubble wrap pa. Sana. Yan ang naman. Okay. Natin. Ayun. Hindi ako basic kasi buksan. Made in China. 6 pieces. So, bali ano lang, 5 strip. Ayan. Ayan. So, tubeless tire repair kit. Tapos may instruction dito sa likod kung paano gamitin. Ayan. Dalawa ang binili natin. So, 5 lang ang ating strips. Ang tawag niyan. So, gamitin natin agad kasi nga butas yung ating gulong. Ayan. So, reserve na itong isa. Never maubusan tayo, gamitin natin yung strips. At kung hindi man, pwede natin ibigay yung isa. Meron na akong alam na pagbibigyan. Okay? So tara, ayusin natin yung gulong natin. Tanggalin muna natin yung pako ata to eh. Pako. Pako nga. Yan. Actually matagal na to naka ginagamit ko lang. Ano yan? Putol. Nga pa. Haba ng gulong. Ng pako. Ayun. Pako nga. Yan. Okay. So, buksan natin to. Tapos na natin to. Okay. So, buksan natin to. 79 pesos. Gagana kaya. Yan. Ito yung strips. Ito naman yung butas. Sabi, oh no. Yan lang. Tapos, kailangan daw ipasok at hilain. Wow, ang tigas. Yun, pasok natin, tapos hilain. Yan. Tapos lagyan daw natin yung lagyan daw natin siya ng cement solvent yung tapos muna natin para mag-lubricate. Oops. Yan. Lubricate yung ating ganito. Yan. Para mag-clean daw siya, malinis at saka maging rough. Yan. Tapos kuha tayo ng strips. Anong tawag nito? Repair string. Isa. Masyadong napikit. Yan.
Bakit ganito? Ganito ba talaga dapat? Parang may fiber siya. Tapos lagay natin sa needle. Yan, lagay natin sa gitna. Oops. Yan. Yan. Tapos lagyan daw natin ng cement solvent. Yan. Okay. Tapos ipasok natin dito sa butas. Okay, tapos ganyan. Tapos lain natin. Yan. Tapos putulin natin. Yan. So, okay na siya. Putol na. Ayan, so 30 PSI na yung nilagay natin na hangin. Init. So tingnan natin kung may hangin ba na lumalabas. Parang meron. Malalaman natin bukas. Pag nawalan to ng hangin, so ibig sabihin hindi to siya magandang produkto. Ayan mga kaibigan, ito na yung gulong natin na nilagyan natin ng repair strips. Ayan. Ito yung original na butas na nilagyan natin kahapon ng hapon. Pero nagtaka ako kahapon kasi madaling nawawalan ng ng hangin pa rin. So dahil na rin siguro sa nipis ng ating gulong, ang daming butas na nakita ko. Bali 5 ito lahat. So ito yon, isa. Ito yung ginupitan natin, kaya umikli. Ito yung pangalawa. Yan, hindi ko pinutulan, hindi ko ginupitan, kaya ganyan ang itsura. Ito yung pangatlo. Hindi ko rin to ginupitan. Yan. Tapos yung pang-apat, dito lang yan. Pang-apat. So, ito yung pang-apat. Yan. Hindi ko rin to ginupitan. At saka yung pang-5 nandito. Yan. Pang-5. Ang nalagay ko na dito, bali 3 na. Yung una pumasok kasi nga siguro sa laki na ng butas. At saka yung pangalawa pumasok din. At saka ito na yung pangatlo, hindi ko na rin pinutulan pero parang pumasok din. May naiwan din nga konti. Meron mga pero hindi talaga fully natabunan yung butas. So may hangin na lumalabas dito. Kaya nawawalan pa rin to ng hangin yung gulong natin. So dahil na siguro sa 3 years na yung gulong at saka manipis na masyado, kaya ganito ang nangyayari. Madaling mabutas kahit siguro bato na matulis, nabubutas yung ating gulong, kailangan na talaga palitan. So ayan, recommended for temporary use lang, not for long use. Pag nasa biyahe ka, nabutasan ka, gamitin mo agad to para makahanap ka ng vulcanizing shop. Yan. Saka not recommended din sa mga ganito na gulong, manipis na masyado. So temporary use lang talaga, kailangan mo talaga magpalit ng gulong. So ayan mga kaibigan, 79 pesos, 2 sets yung binili natin for 280 plus. At temporary use lang talaga ang repair kit na ito. Ayan, tubeless repair kit. Ayan.
And so I hope na may natutunan kayo for this video, at kung meron man, paki-like at mag-comment na rin. At of course, inaanyahan natin kayo na mag-subscribe na rin para maging updated ka kung mga bagong video tayo about rabbit at saka moto vlog. Ayan, thank you so much and see you in our next video. Bye!